this video, syempre kulit kita kay para manulaan ang gulay kita na to sa workplace. Syempre may talong kami, may kadyos, palagay, of course may araman kami ang palaya, diba? Bay ko po siya. Sinigat ko ang palaya to. So guys, wala ko siya. Yun. So isa, dua, mga tatlo ng kabilog lang. Ay, para may kapag kita isa iyo. At uli siya sa babaw. Okay. Panikwaon na to. Tangkong, kamuti, dua ka variant ng kamuti, kadyos, okra, kapayas. So ari nakita ko isa. Okay, enough. Dami pa kami tanong kaya hindi pa siya pwede kuhaon katulad sa kamalig. Ay ako nga nakuha mga kamuti, diba? So ready to go home na kita kaya nakakuha na kita gulay. On the way na kita kamuti ng purple, ang aripa, kamuti man na, may tangkong man ato, may alugbati man, diba, mapuli na kita.